Si Luna at ang kumikinang na bituin. Sa isang maliit at makulay na bahay, nakatira ang isang batang babae na si Luna, 5 taong gulang. Si Luna ay may mga matang kasing laki ng butones at may mahabang buhok na kulay gabi. Ngunit ang pinaka-espesyal kay Luna ay ang kanyang malaking pag-ibig sa mga bituin. Gabi-gabi, bago matulog, tatakbo si Luna sa bintana ng kanyang silid. "Tingnan mo, Mama!" sasabihin niya habang nakaturo sa langit na puno ng kumikinang na tuldok. "Ang daming bituin, parang mga diamante sa itim na belo." Isang gabi, may napansin si Luna na kakaduma. Isang bituin ang mas maliwanag kaysa sa lahat. Kumikinang ito ng kulay asul at dilaw at parang kumikindat ito sa kanya. "Wow!" bulong ni Luna. "Ikaw ang pinakamaliwanag sa lahat. Tatawagin kitang Blinky." Simula noon, naging kaibigan ni Luna si Blinky. Mag-uusap sila gabi-gabi. Siyempre, hindi nagsasalita si Blinky, pero pakiramdam ni Luna ay naririnig niya ang mga sagot ng bituin sa kanyang puso. "Alam mo ba, Blinky?" sabi ni Luna isang gabi habang nakahiga sa sahig. "Gusto kong maging matapang, pero natatakot ako sa dilim kapag walang ilaw." Nakapisklap ng matindi si Blinky na parang sinasabing, "Tumingin ka sa akin, Luna. Nandito ako. Hindi ka nag-iisa sa dilim." Tumingin si Luna kay Blinky. Naalala niya kung gaano kaliwanag ang bituin kahit gaano pa kadilim ang kalawakan sa paligid nito. Napangiti siya. "Tama ka, Blinky. Kung kaya mong maging maliwanag sa gitna ng dilim, kaya ko ring maging matapang." Sa sumunod na gabi, nagkaroon ng brownout sa kanilang lugar. Naging itim ang lahat. Nagsimulang matakot si Luna, ngunit naalala niya si Blinky. Agad siyang tumakbo sa bintana. Doon, nakita niya si Blinky, kumikinang ng ubod ng liwanag. Hindi lang si Blinky, ngunit dahil sa kawalan ng ilaw, mas marami pang bituin ang nakita ni Luna. Ang buong kalangitan ay parang isang malaking kumikinang na kumot. Hindi na natakot si Luna. Sa halip, naging masaya siya. Kinuha niya ang kanyang unan at kumot at naglatag siya sa sahig malapit sa bintana habang nakatitig sa mga bituin.